Pinoy Bus Driver TV. Ay, kami kabusat. Dito naman tayo sa Erika. Sa bundok ng Erika. Ayan. Bakit na parking? Ganyan eh, agdanan matarik yan eh. Ha? Diyan na daan? Oo, doon. Sa doon tayo, pakyat din. Pakyat tayo doon. Agad na dyan? Pwede ba? Oo! May tao dyan. May tao pala sa tao. Oo, inakit niya yun eh. Di man Yung may makita. parking ka sa David? Daman ba? Oh, sila tayo. Amo? Ito? 20 to ka na eh. 20? May charge sa parking. Kabusat tayo. 20 pesos. Amo? Bon, iba din na po sa ito, kaya. Tara po na. Bibilangin. Bibilangin mo. Puro gala tayo mga kabusat. Puro gala. Ilian Resort. Ano? Ayan, hagdanan dyan mga kabusat. Pumunta doon, taas. Erika City. $5 na lang ang ating GoPro. 5. Dito naman tayo sa Erika. Paakyat sa taas. Sa Ilian Resorts. Ayan o, may kapusit. Paakyat na doon sa taas. Walang laman. Pugsit na tayo. Ayan. Sa araw ng Webis. November 2, 23. Ito, gagala naman tayo may kabugset dito. Dito naman tayo sa Erika, bundok. Ito, hagdanan to. Parang gruto to ng Erika. Yan. Tabi-tabi po, tabi-tabi po. Padaan po, padaan po. Kami ay aakyat dito sa lugar. Bibilangan natin itong hagdanan may kabugset ha. Kung yung bundok doon sa gruto ng Maasin, sa Montecuyba, tsaka sa Mamamiri, narating na natin yung gubugsit doon. Nabilang ko yun doon. 580 step. Ito naman, yung sa Mamamiri sa Montecuyba, 378 yata yun. Ito ko ilan ba to? Isa, dalawa, 5, 6. Yan na yun, nandun na sila. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Yan sila. 16, 17, 18, 20, 21, 22, 23, 25, 26, 27, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 40, 43, 44, 45, 46, 47, 54, 58, 59, 60, 61, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 81, 82, 83, 85, 86, 87,
may crossing ng ano yun. Bali 2 taon kami dyan. 13, 14. Ako hanggang 17 nandun. Tagal niya pa na. Hal-hal na. Simi ko pusit. Pati ako. Kaming nag-renovate nun, yung Silmarina sa resort. Kami yun, yung mga tao nila na po talagang paghahakot ng diba hinukay. Yung mga panambak doon naman namin tinatambak doon sa taas. Yung binal kung ano dun, kasi may service ako yung pick up na puti. Oo. Kasi mahal pa lang pagpapatawid dyan. Ang service baga namin kulay blue na para. Kala ko. Kahit yung puti, ano yan? Libanes. Libanes yung awan na yun. Kastila. Pero Pilipino din. Ano ka nakapag dun? Hindi ba? Yung mayor ng sabi sa babae. Briones, pabangkin ng asawa ko. Pamangkin niya yung asawa ko. Hindi nakapasok ko. Kung wala kang biyahe. Ano kami na. Sa lahat ng mga nabara yung service namin doon. Kulay blue. Ako yung pick up na ano 74. Minsan, 174. trabado. Ito na buksit. Awirin. hindi ka sa akin. Kaya kila-kila. Malit lang naman ang Boracay eh. Si Kuya Alex nag-driver. Bakit kami yan diba sa ano? May taas pa amigo. So meron dun sa may pangalan. Puro 7-1 ang dala ko na ano na yelo na dump truck. Isang biro mga... Dun sa may fairways, meron na dun mall na yun. Kakalula din may kupisit. Kakalula. Oo. Kakalula. Saan yung ating garahe dyan? Dun. Ay, yung garahe. Oh, Saan yung ano yun? doon pa no? Dun lang oh. Oh. Nandun yung pababa ng sentro. Oh. Diyan lang sa may usok na yun oh. Yun, buhi. May paliguan dyan may kupisit. Bukal. Irrigation. Irrigation pero malinaw ang tubig. Manghuli tayo na pwede tayo manlambat. Pugsit na tayo. Step. Saan yung tao dito nakita ko kanina? Ha? Diyan oh, sa may pangalan. Ano sila? Dito, picture kayo oh. Ano punta doon? Isama mo na kami sa Sa taas. Wala na eh. Ano na ko eh. Hindi kami ba? Kami sama mo na. Pugsit tayo. Pati ba yung mga tahod dito? Kaya pa umakyat dito sa pinakatuktok na bundok. Sa Iriga Kalahati. City. Ikaw nga ka nagpuperdong ba ko Absor. dun eh. Yung pinsan ko. Bicol. Operator si Lolo. Pugsit na tayo. Sabi. Pinsan ko yun. Dapat dito binidyo ba? 75. Umalis ka pala dun 15. 14. Magpi-15. November 2014. Ako 17, nandun pa. Ayos. Hindi pinapit mo siguro yung Hindi na, nalipat na ako sa... Inumpisan ko lang kasi yung mga naka-destino ang pinakakalaban namin doon AI. Di ba ang may hawak ng AI si ano? Malaki man ang may hawak ng AI. Pero ang dami project ng ano ng 206. Ano sa akin, abot nga kami ng 207. Bacolod, Iloilo. Abot. minsan pag ayaw kong mag-aeroplano kasi libre ko nun. Yung may-ari nung Sulmarina, may-ari yan ng AirAsia. Ay, kasabkon nyo. Wala na dyan natabi ko. Wala na. Wala na, natakpan yung pangalan. Wala na amigo buksit. Ito, tok na to. Bago na yan, ano, ginawa. Wala na amigo buksit, wala na. Wala nang simentong hagdan, no. Puro lang, lupa lang. Balik na tayo. 227. 227 amigo buksit. Itang pababa, Pababa naman tayo. Kuya Alex. Matindi naman ang pababa nito, buksit tayo. Papapasag ng mga sampol. Siya nagbabawat ng mga kuhan. Basta ko sa ako man yun. Pababa na tayo, amigo buksit, pababa na. Ilo lang kasi yung may ganun. Siya, Ganun dati, pag ayaw kong mag... kaya 10 doon man din sa Iloilo. Pag ayaw kong mag-aeroplano, pumunta ko sa bus. Dalawang sakay pa man din. Inaabangan ko yan eh. Pag panoan nga, sa ating firma ko yan eh. Pagdating ko ng Yawas,
Mindoro, ban na naman ako niyan. Papunta Putol na naman. Ayan, Kalapan. Yan po, may lumuluwag na po ang hininga ni Migo Pusit. Salamat. Pagarin. Mababa na kami. Oh, baba. Kasi dito kami sa Manila. Grabing baba to. Grabing pa lasong ito. Tapos yung kababata ko, yung taga-Matlo. Ang mayaman naman. Unang pwede wala akong kusinta. Hanggang matapos yung social. Grabing baba tayo. May kabusit baba. Kurog tuhod. May kabusit. Kurog. Nginginig. May kabusit. Nung college, pag wala akong pasok, pag hindi pumasok yung driver namin, May maghihinang makina doon. Kung may time ka, makakita mo yung kaklase ko na O boss, ang kinain. ang pangalan niya, Orlihi. May kapugsit. Sa Kapampinan doon. Hanggang doon sa ano eh, parang hippie na. Last week. O boss, ang kinain. May kabusit. Pugsit tayong. Natunaw ang kinain na nabusog kanya sa kampingan. Dahan-dahan lang kayo dito may kabusit ha. Baka matisod kayo. Delikado. Delikado matisod. Pugsit tayong napakababa. Napakatirik. Bulusok, may kabusit bulusok. Tabi-tabi po, tabi-tabi. Pagi. Padaan po. Yung hindi pa nakarating dito, may kabusit, ito na. Mararating nyo na ito sa video ko. Makakarating na rin kayo dito sa video ko, may kabusit. Yung hindi pa nakapunta dito sa lugar na ito, sa Iriga City, sa Mount Iriga, Bicol, Camarines Sur. Madulas, may kapusit, madulas. Malumot, kaya ingat kayo dito. Pugsit na tayo. Six minutes lang naman may kapusit, pakyat, 6 minutes. Pati palusong 6 minutes din. Labas pawis, may kapusit, labas pawis. Maglalaban na pa tayo pagdating. O kaya bukas na lang kasi nga pagod na yung paa natin. Kakagala. Kaya bukas natin labahan yung binaban natin doon sa grahe sa Iriga. May sinasabi si Primo. Ano? Ha? Pugsit na tayo, 6 minutes na. Ayan, dito na tayo. Pugsit na tayo. Bukas naman. Walang tubig, may kapusit. Ito na, pugsit tayo. Uuwi na tayo may kapusit. Alas 3:12 na ng hapon. Ito ang ating salarin, dalawa, magkapatid. Salarin sa pag-ikot-ikot sa Bicol. Pugsit tayo. Wiho.
Sakay na kayo sa aming service, Miko Bugsit. Oh, tulak. Bugsit na tayo. Kaming nakitang kamag-anak natin doon, Miko Bugsit. Wala kami nakita doon. Kamag-anak natin doon ang unggoy. Bugsit na tayo. Pati sawa, walang sawa. Yan, pangalan, no? Uwi na kami. Ay, Bugsit ako. Ilian Hills, nasa Nicolas, Riga City. Bugsit na tayo. Ito pala mas na tayo. Okay. Pala mas na tayo, Bugsit. Pala mas na tayo, Bugsit. Siguro dyan sa irrigation. Sus, kung hindi lang pagod pa ako, pagod na eh. Pagod nakakalakad eh. Saan paligo dyan sa irrigation? Bawal man dyan, maligo, mga bihog. Bawal ang mga bihog. Ang mga, mga ita. Kainin man yung natin ang tilapia, nalaki na tilapia. Mga Italiano. Nagpapanulugong siguro tayo dyan bro sa... Sa dun sa... Sabi mo yan, nagkakot kayo dun sa... Nagkakot kami doon sa may train nyo. Sa may ano yan. Nalimutan ko na yung lugar ko. May manok Sa Yapak, oo, sa Yapak. Dito ka magatungan. Oo, sa may Yapak, Barangay Yapak. Tapos meron pa nung kuweba, parang kuweba no? Oo. Nakapunta kayo doon. Oo. Yan ang paliguan dito, mga Bugsit. Kami Paliguan ng irrigation, Bugsit. Yan. sa overlooking. Itigil mo na. Ah, ito. Drop sila nagdala ka. Yan, irrigation, mga Bugsit. Ikaw mahihiya din eh. Paliguan. Yan. Paano wala lang sa mga puro niya? Okay, yun. Sit, hindi pala tayo sa Pugsito. Ligo nga tayo. Yan, dami ligo. Oh. Ay, wala pa tayo dalang tabo. Wala tayo dalang sabon, saka tabo. Bugsit na yun. Kaya sila lang naligo. Bugsit. Ayan ang simbahan dito, mga Bugsit. Ganda ng simbahan. Para shout out, Miko! Hey, ito na aming Bugsit. Bawin na. Bawin na tayo, Bugsit lang. Ipasa mo na kayo mo. Sige, Miko, salamat ha. Dito na tayo sa grahe, Miko Bugsit. Sa grahe na tayo. Bawin na sa Miko. Doon na daan. Dito na tayo sa grahe, Miko Bugsit. Ayan o. Bugsit na tayo. Galing na tayo sa gala, Miko Bugsit. Laki ng ano ng video mo. Nangangatog yung mga laman-laman ko sa paa. Tingnan mo daw pantay. Nangangatog, Miko Bugsit. Bugsit na tayo. Nakaway na rin tayo ng grahe. Alas 3:21. Yes, Mr. Petoy Amparado. Ay, tagasang gada, Miko Bugsit. Kumaya kayo mamaya? Kumaya kayo mamaya? Ano ba? Lais ko lang. Ah, saan ba na kami? Pizza 4? Pizza 4? Kabado? Bugsit na lang, yan ating subscribers oh. Shout out! Anak ni Arroyo, Miko Bugsit.